The Filipino human species. Ang pinakahayop sa lahat ng mga hayop. Ito po ang babae, bobo ang lipad. Ako, all men are trash. Kumusta yung mga hayop na cancer? Ako nga pala si PaoLUL. Ngayon, tema daw natin ng mga memes ay mga hayop. Kaya atin na agad simulan. Kaya sakto ating filter. Ito ang gusto kong style. Yes! Ang Tagalog nung pasok ko sa sound effect. Magaling. Pabili. Pabili po. Hindi ba yung nagbabantay? Pabili po. Hello. Pabili. Saan po yung amo nyo? Ay, ikaw na ba? Amo nyo? Saan po? Ako ang sarili kong amo. Palaig po siya. Ako ba? Ako ba hanap mo? Hola, ya es noche, así que voy a costrar mi pollito. Hola. Deja que se calme. Es que le estoy calmando, ¿eh? Ganito ba magpalambot ng manok para Cálmate. masarap sa tino? Pag hindi siguro ako gumalaw, hindi sila kukuha ng malunggay. Tatagal pa ako dito. Wholesome! Wholesome hayop moment. Parang jowa mo lang pag nanlambing. Ala! Inatok na siya. Ganito mag-alaga si Tito Travis. Taratatata. Hoy, naalala mo binigyan kita ng karne? Galing sa brief ko yun eh. Hotdog dogception. Sunod. Let's go. Kalagi kasuga. Kakalimutan na kita. Daming mga pusa. Di na pwede tayo. Pagod na ako makakita ng pusa. Gusto ko puso naman ang mahalin. Hindi puro pusa. Sunod. Kahit gano'n ka pa kamacho, pag meron dyan asong walang turok, yari ka. The homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light. Kaya ginaupuhan na ata yun, kaya medyo masakit yung... Papasok siya. Ay, papasok. Bilis, pereno mo. Huwag mo siya papasokin. Ano yung yung wiper. Ito. Yan, ano mo. Yung gogo. Wag! Daga. Hindi siya mambuhay ko. Pag yan, papasok ko sa inyo, hayop kayo. Sige. Ala, kita. Oh my God. Natotoo eh. Gusto na niya makapunta sa restaurant. Kikikommute lang. Natotoo eh. Ano mo? Yun, bili. Ay, pumasok siya sa loob. Naku po, pumasok sa loob, patay. Nakagatin niya yung gasolina. Twerk it like Miley. Ano yun, ang lakas eh. Twerk it like Miley. Yeah. Oh, okay yan. Yan. Pakita yun. Ano ba? Pagod na si Kitty yan. Kakawasiwas siya sa TikTok ng Kitty nyo. Pagod na. Lamog na. Kaya pa ba? Makakahiga ka pa ba dyan, kuya? Sunod. Sabi yan. O, diba? Naka-video rin yan. Naka-video yan, ha? Huwag mo nang bayaran ni Yun. Hindi naman yung ano nun eh. Hindi nga talaga. Naka-video yan. Tanga na siya. May mga pusang pagod, may mga pusang hindi alam kung paano gagamitin. Sunod. Ito paborito anak ni tatay po. Natin mo naman yan. Gangster na yung anak niya. May nga masarap ba yung buntot na manok? Sunod. Umipak ng halaman tiniyak. Kung maayos ka looban kasi baka maiyak. Batang kaya. Sir, kani. Umipak ng halaman tiniyak. Kung maayos. Yan talaga niya talaga Mga human species to. Wala ka siyang armor ng mga yan. Mataas ang resilience yan kahit pahirapan ng kahit sinong gobyerno. Dali kay Esker. This magnificent creature preparing to lay her eggs
is the largest of all turtles. Mahal na panabog to ha. Hindi pa pwede tinulahin yan. Ginagawa nila. Ito ba yung training arc ng mga manok bago sila magsabong? So yung pinapabayaan lang nila eh. Parang magkakailan ba magkakaroon ng mga palong tong mga sisiyo na to? Sila lang tinulahin nyo kaysa kami, please. Oh, panalo na si Itin! Panalo na si Itin, magaling! Oh, puta, wala na sa ring. Baka ngayon yung, sila naman yung tinatayaan ng mga laging pinagsasabong, di ba? Tapos na lampungan, yay! Yun ang pinagusto ko sa mga hayop, di ba? Ay, paglalampungan din tayo, gusto ko din. Sunod! Ay, torto! Ay, tortol! Yay! Hello! Gusto ko pa tortol kain. Tute! Ang gopo, tangina. May pamida namang hayop, literal na hayop ka, ano ba? Hindi! May iba na abulging, si Bing Bing. Wala pa niya. Umara. Sabi niya, bahal niya ako eh. Ako daw abulging, abing-bing niya eh. Well, literal naman na may hayop sa pighati. Diba? So, iwasan. Sunod. Ang laki ng ahas. Minsan mga ahas nga sa mga resort eh. Gogo. Lipin mo kuya. Lipin mo. Kang ina mo. Abay, kago. Yung mas hayop talaga yung mga kaibigan mo. Sunod. Yan. Bakit walang isda? Walang isda dyan sa tabi mo. Puro mga karne ba? Hindi nyo lang pagkain, gutom lang yan. Sunod! Ayun ang mga hayop yan! Ano bang gagamit na? Mahal ba sa gasto? Diesel o damo? Anong mas mahal? Sunod! Copyright. Ito na lang kesa Takbo! Ito yung pinagkaiba ng tortoise sa turtle. Okay? Tortoise yung talagang mabagal. May mga pagong talagang mabilis naman. Oh, wala batang lawin. Para lang tayo agila na nakakita ng mga dede. Ito ayoko sakyan. Hayop pa rin yung mga lahi gumagawa niya. Leche. Hayop kayo lahat. Gusto ko pa sakyan yung kanina kalabaw. Kalabaw, umay na sa damo. Pwede ba sila kumain yan? Umay na sa damo. Magiging kaldereta ka din mamaya, di ba? Para masarap. Kalikibo rin. Manual na tilahok na manok. Sunod. Mas hayop pa kayo sa hayop. Lalagay subjective. Uy, dalawang aso. Magkaparehong mukha. Tanungin ko to kung magkapatid ba. Magkapatid yan dalawa? Oo. Magkapatid kayo? Oo nga, magkapatid nga. Mga hayop talaga mas madali pa kausap pero kaya sa tao. Sunod. Unggoy sa tondo. Tumipak ng halaman tiniyak kung maayos kalooban kasi baka maiyak. Iba yung naisip ko pero... Oh! Tuway ko sinasagad hanggang sa ako'y mawala. Sketch lang to. Isip ang ideya, pinagkana sumusulat, gumugulat, may kape at marijuana beach. Yoko nang maulit, madikit sa snitch. Marabos. Sunod. Oh! Ayoko na maging aso, gusto ko na maging unggoy. Oh! Cyber poodle. Galing! Ang hirap ilagay sa hawla niya, lagi mo hanapin sa gabi. Sunod. Balik yung balamban. Oh. Aso. May ingat ba siya? Meron na sa ano niya. Sige, taho lang. Magiging kaldereta ka din. Parang laugh track lang din. Ay, meron sa pagkain. Ayun o, ikaw napansin. Ayun nga, meron din doon. Hindi pala mag-alaga ng alaga ng kambing sa loob ng bahay. Ano ba? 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 Ano ba?
Daig pa ibang aso nito ha. Mas matahol pa sa ibang aso. Hindi ko alam bakit sila gaganyan. Para siguro umabot yung kanilang dugo sa mga limbs nila. Boink, bonk, bonk. Gusto ko. Kaldaga na! Woo! Gusto ko rin mga hayop. Kung malalapit, biglang tumalon yan. Maraming salamat, Mr. Bigo. Sunod. Animal Whisperer. Ay, curious sila. Uy! Gusto! Huwag ka na magingin. Pakatang agad eh. Hayop na hayop. Kalabaw-labaw. Sunod. The Filipino human species. One of the most, if not the most peculiar. Ang pinakahayop sa lahat ng mga hayop. No one has yet accurately discovered the limits of its brilliance. One of the subspecies of Filipinos is a jersey-wearing junkie, or what the locals would call tambais, chuchuyans, jejemons, or sukarap, with its scientific name, the Chuyax jejemonis. Chuchuyans are naturally nocturnal creatures who sleep during the day and hunt by night. But on a rare occasion, they don't sleep, especially under the influence of rugby. A certain adhesive Chuchuyan numbers had been gradually decreasing due to the rising literacy rate of the Philippines and the coronavirus pandemic, putting their numbers in about a mere 30% of the Filipino population. Before the subspecies became endangered, Chuchuyans have always had a certain value that have always been linked to them, and that is the drive to find a female to become their mate. When females pass by their territories, Chuchuyan males would secrete certain hormones to attract them by whistling and catcalling, saying phrases such as "Lamion lagi katay," "Singal kamis," and the most common "Regards kinimatay." But these type of methods are rarely effective. In fact, the over-secretion of testosterone brings an opposite effect to the females, in which all men are trash. That is why countless measures are being done to preserve this endangered species. This is David Attenborough, and this is Nimal Planet. Si Rokas Nimal, oy! Mga animal kayo lahat. Maganda. Samuel, napakaganda. Sunod. Magandang kahayupan. Mga animal. I begin to pass out. Oh, egg! And my head hit the wall. Talagang scrambled egg yun doon. Sunod. Scrambled hotdog. Hillary. Ginawang. Mukhang tanga nung aso eh. Diba ginawa yung Shih Tzu K9? Nice. Parang di nga alam kung nasan siya ngayon eh. Hey, hello! Saya-saya lang yan. Nice. Okay lang, cute naman siya. Pasado siya doon. Sunod! Hindi ka pasado sa drug test, pero pasado ka sa cute test. Kaya kay Arnold. Yes, ang tawag dito ay, ano ba tawag doon? Nagutom ako. Tawag yan, di ba yung pag yung mutual na tulungan? Ayun, symbiotic. Symbiote. Magkano per kilo ate? Masarap ba yan? Masarap yan pag pinrito. Sheesh! O, nakakain na siya. Sarap na sarap ka na, no? Sunod. May nagmamahal pa rin sa'yo, Bol. Ayan na to, literal na hayop to eh. Si Bol. Hayop Gusto mo si Bol? Ha? Gusto mo si Bol? Oh. Oh. Lumutaki mo! Sirain mo siya! Kagatin eh. Wala siyang silbi. Ayun, doon ka na rin. Kahit wala akong aso. Ay, what? Doon ka na rin. Po ang kalampati ko.
Po. Po. Ito po ang kalapati ko. Po. Yan po ang kalapati ko, dalawa. Yan po ang kalapati ko. Oo nga, kalapati mo Yan nga. po ang kalapati ko. Yan po ang lipad. Lipad, kalapati. Yan po. Ulo. Kasi ito po ang babae. Bobo ang lumipad. Bobo ang lipad. Ito po ang babae. Bobo ang lipad. Ako, all men are trash. Di mo malik sa kanyang... Oh my God, no! Gag. Sinasabi sa'yo, yan o. Hindi ka na siya maging parte ng Mother Nature. Oh, Joker! Ay, joke ito. Eh! Napakaraming joke eh! Bantay na ng langit yan o. Ano yun? Laki-laking joke boy. Hindi ko na marami leksyon mo ha. Ikaw na sunod na leksyon eh. Ito ang tuloy. Yup, ikaw na sunod ng lechon eh. Maraming salamat Redos 4. Doon tatapos sa mga hayupan yung galawan, mga hayop na kayong lahat. Gusto pa mag-itong like, share sa mga hayop niyong friends, mag-subscribe. Whoop whoop, whoop whoop whoop. Tayo na